Okay, so mga kababayan, good morning po sa inyo. Ito, uh, pag-usapan natin ngayon tungkol po rito sa ginagawa na rin po ng pulburin issue si BB Sara. Okay, nung mga isip bata na to. Uh, ewan ko, walang magawang matino eh, no? Ngayon, mga kababayan, sabi po, ipinaparinggan eh, daw po ni BB Sara dito kasi kasagsagan pa to nung ano eh, yung nilabas nila yung video na to nung uh, nire nireaction na, upload ng napakarami pong mga tawag ni uh, Mike Abe, DBS eh. Uh, ina -ano na inaasar daw ni BP Sara si Pangulong Bongbong Marcos na dito sa pulboron na to ganyan ganyan which is kung titingnan naman po natin mga kababayan eh napaka isip bata naman ng mga to hindi nila makuha yung logic kasi mga kababayan, yung papakuha dito ni VP Sara, papakita ko lang ah. Buti nakatalikod yung bata. Yung papakita po dito, mga kababayan, isa uh, literal na pagkain. Literal po na pulburon. Hindi ko na ipi-play yung audio, mga kababayan. Ito yung pinapakita nila. Ay, inaasar ni ano ni Sara, si ano si si Kuting, inaasar ni ano ni VP Sara si Kuting, ganyan-ganyan. Sinasakyan ni VP Sara yung issue ng pulburon. Hmm? Yung ganyan mga kawain, gagawin lang katawa-tawa. Yung ganong issue. That they think... Ano, nakakatulong sa bayan yung ganong mga ano nyo? Yung ganong mga content ninyo? Anong na, anong epekto sa mga na-influence ninyo, sa mga viewers niyo, Di ba? Maganda ba? Hmm. I don't know si BP, paborito niya yung ano na yan. Ah. Mga ganyang pagkain na. Kasi parang kung ano yan eh, no? May mga tao po kasi na minsan, lalong-lalo na pag ano ka na, sabihin mo, Uh, busy ka na sa sa career mo, sa trabaho mo, yung meron ka talaga yung mga sinusukbit na mga ano. Ako ang hilig ko talaga candy mga kababayan. Mentos tsaka holes yan. Yan talaga nakasiksik yan sa bag ko. From time to time, yan talaga yung ano ko mga kababayan. Pero other than that, yan, kay BP, baka ito yung paborito niya. Kaya yung kanyang ano, baon na literal na pulburon mga kababayan. Dahil nakita niya yung estudyante, siyempre, deped secretary, nag-iikot po yan. Nakita niya yung estudyante, ang daming stars dito. Dito po mga kababayan, ang daming stars. Hmm. So, that is a sign na achiever itong bata. Hmm. Kaya binigyan po ng reward ng pangalawang pangulo. Literal po na pulburon. Kaso, ang ginagawa ng, oh, si BP may pulbaron baron din, ganto ganyan Inaasar si Kuting, inaasar si, ano, Marcos. Ha? Ha? Isip bata. ba diba, mga kababayan? Kung ganyan po yung kaisipan natin, lalo tayong ilulukdown kasi hanggang ganito lang pala yung level ng pag-iisip ng mga Pinoy. Hindi po dapat tayo. Huwag tayong maging ganun. ba? Diba? Tingnan mo, literal po yan. Papakita pa ngayon ni BP kung ilang piraso yan eh. Uh. Monday, Tuesday, Wednesday, diba? Sabi, sasabihin ni BP dyan. Hindi ko na play yung audio. Uh. Inaasar daw inaasar. Eh, kaso ang nangyari, bigla naman to nagsalita si dating Pangulong Duterte na hindi totoo yun. Walang ganun. Kung meron man, nilabas na yan noon pa. So, wala talaga. Walang maipakita. Walang ebidensya. Walang resibo, mga kababayan. Hindi nila maipakita na may ganun si PBBM. ngayon, si BP Sara naman, inaano nila. Inaasar nito si ano si Kuting, inaasar nito si Marcos. Meron talaga. Ini-insist nila ngayon na meron talaga. E kung ang presidente na may entel, mga kababayan, sinabi na wala. Da ay dating presidente. Na hindi po basta-basta ang internet network niyan, sinasabing wala. Tapos sila. O, oh, mas malupit pa entel ng mga to kaysa kay dating pangulong Duterte. 'Di ba? Kasi iniinsist meron, nilalako nga eh 10 milyon isa eh. <laughs> Ay, nako. Mm. Kaya po mga kababayan, mag-isip po tayo. Matatalino ang mga Pilipino. And uh sa nakikita ko, hindi nila kinakagat 'yung gantong mga issue hindi natin alam, pinagbabangga lang pala ang mga Marcos at Duterte or gustong pagbanggain, mga kababayan. Hmm? Kasi kung si Pangulo at si Bibi, wala naman silang diretsyong ano, mga kababayan. Yung mga nasa baba eh, yun yung nagbabangayan, nagbabanggaan. Hmm. Magalit man kayo sa akin, sa, dito sa ano, vlog po natin, hindi ko yun gagawin. Hindi ko pagbabanggay ng dalawa mga kababayan. Dahil suportado ko po yan sila si Pangulo at si BP Sara. Alam niyo yung mga nag ng ganito? Isip bata. Mm. Ayan o. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hmm. Buti hindi napapakita yung mukha ng ano, bata. Mm. Ayan. 'di ba? Kaya po mga kababayan, yung gantong literal. Na literal na pulboron niya, no. Yung gantong issue. 'Di ba? tatawanan ganto eh wala ano. Gusto niya talaga ng manggulong Pilipinas, eh. No? Gusto niya talaga ng magulong bansa, no. Hindi pa ba kayo nagsawa, hindi pa ba kayo nakakuha, naka-learn ng lesson? For how many years na, like yung napaalis yung mga Marcos, ngayon, binalik. Kaya nga natin binalik, nagtulong-tulong tayo na mapabalik yung Marcos. Kasi sa pagkapangulo, sa pagkapresidente, para po magtimon ng bansa po natin, dalhin tayo sa direksyon na gusto po natin at pangarap po natin. Kaya nga po natin binalik yan. Kasi naniniwala tayo, matino, maayos ang pamalaka, pamamalakad ng isang Marcos. Tapos ngayon sisirain na sisirain naman. ba? Diba? So what kind of beliefs? Ha? Huh? Alam nyo, hindi naman majority. Iilan lang, kukunti lang po sila. Yung mga dis nadidismaya ko, no? Sabi nila, nadidismaya sila, nakukulangan. Paano kayo di ba kukulangan? Isang, isang taon may git pa lang. Di ba? O, isa't kalating taon. So sabi natin, that is already the 25% pa lang. Magganyan kayo kung limang taon, walang ginagawa, walang nagagawa, o walang resulta. O biyahe lang ng biyahe si PBBM. Yun, magsalita kayo ng ganun. Kaso kung hindi naman po mga kababayan, pambihira naman. Anong klaseng kaisipan meron kayo? Shout out po sa inyong lahat. <laughs> so yun po mga kababayan. Uh, sa muli po, magandang umaga. Maraming salamat po sa si inyo. Uh, yung mga nag-iisip ng ganto, eh, may pulburon siya, no? si BP, Sara, inaasar si Kuting, inaasar si Marcos. Mga isip bata. Uh, kayo, mag-isip-isip na rin po kayo. Uh, sino ba talagang mga... Ako, dito, mga kababayan, just sasabihin, vlogger tayo, influencer tayo, but may very target is talagang kung ano yung balita na nangyayari sa ating bansa i-deliver ko po sa inyo lalong-lalo na sa inyong mga nasa abroad mga kapatid nating mga OFW sa muni po magandang umaga maraming salamat and god bless po sa ating lahat